Mga kapuso sa atong bistok karong buntaga atong makauban si Asia's romantic balladeer Christian Bautista. Ato siyang masilailahon pinaagi sa pagiginabi kaniya ni Abby Caballero sa bistok. Kamakailan lang nang binisita tayo dito ng nag-iisang Asia's romantic balladeer. At ngayong umaga, muli natin siyang makakasama. Let's all welcome Mr. Christian Bautista. Surprise! Good Good morning! Surprise! Ay, na-surprise kami lahat. Andito ka na naman. Yes, salamat. Yes, we're so happy to see you again. I'm so Ayan. happy also. Sa katatapos lang na Pakarajan Festival, dito natin masasabi na hindi talaga maipagkakailang napakaganda talaga ng boses mo. Bakit? Wow! Hindi pa awat yung tilian at sigawan ng ating mga kapuso doon. So, ikaw, kwentuhan mo naman kami sa experience mo doon. Salamat. Naging very warm ang reception. Nag-enjoy kami sa mga kanta, sa pagkanta ko at sa pag-awit din nila. Sa mga na-meet ko doon, sa mga na-meet ko rin behind the scenes, backstage. It was a really wonderful experience. Kaya thank you so much for having us. Next year daw ulit. Okay, book na Okay yan. agad, book na yan. Ayan. Sa katatapos lang na The Clash, ano ba yung pinaka-unforgettable mo na, ano yung pinakamalaking achievement mo, kumbaga, compared sa mga nakaraang season? I don't want to compare, pero one of the achievements definitely is another champion ang lumabas na hopefully we can mentor and guide sa career na ito. Naging parte rin ako sa pagsulat ng winning song. Oras ko to na kinanta ng champion natin na si Rex. At nagpapasalamat din ako dahil nakasama rin ako sa theme songs ng show natin with the view na Unbreak My Heart. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, aside from being an actor at pagiging isang Asia's romantic balladeer, graduate ka pala ng landscape architect. Yes. So, may plan ka ba na ipagpatuloy pa yung career na yan? Merong plan. Ang kailangan na lang is execution and proper time management kung kailan natin magagawa yan. Pero it's always in my head, designing, planning. So siguro i-apply ko muna kung makakuha kami ng house ni Mrs. So for sure, napakagandang ano to. Kasi iba talaga kapag ikaw yung tututok diba, sa bahay. Yes, I'm excited for that also. Ayan, sold out concerts, record-selling album, and recognitions. Napakarami mo ng achievement. Sa ngayon ba, ano pa yung mga gusto mong ma-achieve o ano pa yung mga gusto mong gawin sa buhay? Gusto kong mag-create ng mga different kinds of businesses. Gusto kong makatulong sa iba't iba pang mga musicians and singers sa next generation. At gusto kong laging bumalik dito sa Jensen. Ayan, parang nag-loading ako saglit. Pero anong mga businesses pa ba yung mga... It can be anything. It can be food, it can be real estate, it can be production of concerts, music videos, iba't iba. Basta to be a creator that can really fuel my passion and other people's passion as well. For sure, marami kang client o yung customers. I hope Siyempre, so. Christian Bautista na yan. Thank you, thank you. Ayan. So, ano ba yung mga projects mo sa mga susunod na buwan o shows na dapat abangan ng fans mo? At sa mga hindi pa nakakapag-follow sa social media, feel free to promote it. Yes, Christian Bautista on Twitter and Facebook as well. Christian Bautista on Instagram and TikTok as well. TikTok! And also, please support my latest single, You Are Everything I Need to Live. It's out now. And of course, all out Sundays. So see you there. Kailangan mong tapusin yung kanta. Sinimulan mo na. Ayun na. You're the light that keeps the darkness Overtime na away daw. from me. You... Ayan. Kung pwede lang sana, no? Thank you so much for your time, Thank Christian. you. Balik Thank ka you. ulit, ha? Yes. Next week. Bukas Ayan. ulit. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with the GMA Regional TV.